Good morning guys! Welcome back to my channel. Ngayon guys, yung papakita ko sa inyo kung paano mag-add or magdagdag ng ads sa ating mga video sa YouTube. Yan, una natin gagawin guys, syempre pupunta tayo sa YouTube. Ayan. Tapos, pupunta tayo sa ating channel. At saka, tapos sa YouTube Studio guys. Tapos guys, punta tayo sa content. Content, yan yung mga video natin, videos. Tapos guys, makakapag-add lang tayo ng ad sa isang video kapag yung video natin is more than 8. So, itatry natin dito sa 15 minutes. 15 minutes ko na video. Tapos guys, i-click natin tong $sign. Tapos yun yung lalabas. Yan siya. So, dapat naka-check yan lahat guys. Para pag nag-play yung video nyo, yan yung mga lalabas na ads. Tapos guys, yan nakalagay na before video, during video, and after video. Naka-check na siya. So, magdadagdag tayo dito sa manage rule. Yan. So, yan yung lalabas guys. So, para mag-add tayo dito, halimbawa dito tayo sa una. So, halimbawa dyan sa una guys, tatapat nyo lang kung saan nyo gustong mag-add ng ads nyo. So, halimbawa dyan ko lang siya lalagyan. Tapat nyo lang yan, yung guhit na yan. Pagkatapos nyo, mag-add break ka. So, nakita nyo, may blue na siya. So, ibig sabihin, pag natapat dyan yung mga nanonood sa inyo, automatic meron na siyang ad na lalabas. Pero ito guys, itong mga yang itim na yan, yung YouTube na mismo yung naglagay ng ads na yan kasi naka-automatic place siya. Yan. Naka-place automatic siya, yung YouTube na mismo. Pero tayong mga small YouTuber, naglalagay tayo, nag-a-add tayo ng ads para alam naman natin na mas maraming ads kung ipi-play talaga ng mga organic friends natin. Kahit pa paano may kita. Kasi minsan guys, yung place automatic ni YouTube na minsan sa isang video, halimbawa 8, na-encounter ko dalawa lang yung ads. So, kung more than 8 naman yung video nyo, pwede nyo siyang dagdagan ng mga ads. Yan, kagaya itong sa akin. Dadagdagan ko siya, pero hindi naman yung masyadong madami kasi baka yung manonood may inis na sobrang dami ng ads. Baka puro ads na lang, wala na mapapanood sa video natin. Kaya alam naman natin na mga organic friends lang natin yung talagang magtatapusin yung ads. Kasi kung hindi, kung yung ibang mga manonood lang, alam naman natin ini-skip nila yon. So, yan ang gagawin ko guys, i-edit ko lang. I-edit ko siya. Halimbawa ito, tatanggalin ko to. Kasi masyado siyang close. So, igigitna ko siya dito. Yan. Tapos, mag-add break ako. Ayun, meron na siya. Tapos, dito sa gitna, maglalagay ulit ako. I-click nyo lang yan guys. Tapos pag na-click nyo na yan, nandyan na yung parang guhit. Mag-add break kayo. Ayan, nagkaroon na siya. Yan. Huwag naman masyadong madami guys. Kasi baka mainis na yung mga manonood. Ayan. Tapos pag natapos yan guys, continue nyo lang. Ayun. Nadagdag na yung ads natin. Yan na siya guys. So kung mag-play sila ng video natin guys, after pag dumating na ng 16 seconds or 15 seconds, magpe-play na yung ads natin. Tapos yung susunod niya is
after 2 minutes. Yan, pag tumungtong na yung video natin, 2 minutes, tapos 4 minutes. Yan. Yan guys, yung mga, dyan nakalocate yung mga ads na magpe-play. Ganun lang guys, kadaling magdagdag ng mga ads. Basta yung video natin is more than 8 minutes. Pero kung mababa siya sa 8 minutes guys, hindi mo siya pwedeng i-edit. So yan guys, after nyo pong na-edit lahat nito, nalagay nyo na yung mga gusto nyong location ng ads. Sunod nyong gagawin ay i-continue lang para ma-save yung ginawa nyo. After continue yan, save. Tapos hintayin lang pong mag-save. Okay guys, yun lang po for today. Thank you for watching. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, kung nagustuhan nyo po ang aking video, please like. Kung may katanungan po, comment na lang din. And sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe my channel, Emlyn Lalas. Thank you very much. Sa mga organic friends, thank you very much po sa walang sawang suporta. Bye-bye.